Kita nyo ba? Ayan yung mga white na part. Yan, puro yan split ends. May pagbabago sa packaging. Ayan, bagong labas ng Revlon na Revlon Kiss Glow Lip Oil. Dahil sa darating na Sabado at Linggo, merong Philippine Festival na gaganapin. Bet 19, Chapter 11, page 19. Ngayon, magugupit ako ng buhok ko. Bale, 3 months na tong walang gupit-gupit and talagang ang dami ko ng split ends. Dedmahin nyo na tong damit ko. Ganyan talaga. Pag naliligo ako dito, kinukuha ko yung damit ko. Tapos, after kong maligo, dito ako nagbibihis. Sa loob naman, doon sa mismong shower room, doon na ako naglo-lotion. Kasi diba paglabas, parang medyo malamig. Kaya doon ako naglo-lotion. Tapos lalabas ako yung as in, bihis na lang. Ito yung ginagawa ko, guys. Ito kasi yung napanood ko sa YouTube dati na parang, ang pangit. Pero, ayan, hahatiin daw dapat yung hair na ganyan. Tapos, tatalian mo yung buhok mo. Para even. Pero, hindi pa rin successful eh. Kahit na nung ako yung naggupit sa sarili ko, lalo na, tapos nung nagpagupit ako kay Sam, ganun din. So, eto na yung buhok ko ngayon. Meron ako ditong plastic para ilalagay ko dyan para dun mag-shoot yung hair ko. Eto kay Papa Tugunting, talagang advice ko, dapat meron kayong panggupit talaga sa hair or yung super talim basta na gunting. Kasi dati, ang hirap. So, ayan. Ito yung buhok ko. Bale, mga ito yung gugupitin ko. Konti lang naman, no? Ipapakita ko sa inyo yung puro split ends siya, girl! Kita ba? Ay, hindi kita, no? Ayan, dito. Ayan. Ayan. Kita nyo ba? Ayan yung mga white na part. Ayan, puro yan split ends. Ganito na ang lagay ng buhok ko. Grabe, oh. Split ends pa rin talaga siya. Kahit feeling ko, igupitin ko ngayon dito, puro split ends pa rin. So, tanggalin na natin. Tignan nyo, kung pantay. Tcharan! Ayan, kumusta? Ayos ba? Siyempre, hindi ayos yan, no? Ay, wait lang. Ayan, okay naman, no? Teka, check ko nga sa video. Oh my God! Sobrang proud ako sa sarili ko. Yun, kaya sure na talaga, iba talaga kapag may gunting na sobrang talim. Kasi yung dati talagang paggupit ko, jig, hindi siya duwe-diretso kasi sobrang purul niya. Ayan! I'm so proud. Tapos kanina, yan madalas, chine-check ko kasi yung may may split ends na part. Then yung ko kanina, dito banda. Bakit ang dami mong split ends dyan? Hala. Usually, ginugupit-gupitan ko pa yan ng paganyan-ganyan. Yung paganyan-ganyan. Para hindi masyadong harsh yung end. Pero, parang hindi na rin naman masyadong masama. Good morning! Tignan nyo, ma-share ko lang. Lagi akong sinasabihan na parang hindi daw match yung kulay ng face powder ko sa mukha ko. Tignan nyo, itong part yung my face powder. Yung ginagamit ko, guys, yung sa Cezanne. Number 2, kasi ito yung pang summer na ginagamit ko. Dalawa kasi lagi yung face powder ko. May pang summer, pang winter. Yung pang summer, depende kapag ka nagbabago na yung kulay ko. Kasi syempre, lumalabas ako, ganyan. Tapos mabilis kasi talagang mangitim yung skin ko. Nung pumunta ako sa Amerika, pumunta kami ni Sam sa Amerika, nangitim yung mukha ko. Kaya, pagbalik ko dito, nagpalit na ako. Ito na yung ginamit ko. Kasi nung time na yun, nagsabi din sa akin ng mga katrabaho ko na parang hindi na naman match yung kulay. Kasi, parang, masyado daw maputi yung face powder kasi umitim ako. So, pinalitan ko na to. Nung pumunta kasi ako sa Amerika, yung ginagamit ko lang, ito, ayan, yung press powder, ano lang siya, yung powder talaga, loose powder, yan, ng Cezanne din. Pero hindi, parang feeling ko mas gusto ko ngayon yung mas may cover, yung mas nako-cover yung pores, ganyan. So, ito na nga, yung pang summer ang ginagamit ko. Pero, hindi na talaga siya match. Nagmumukha siyang contour. Pero, since nasimulan ko ng ganyan. Ayan. Siyempre, sa lahat ng parte ng mukha, lalagyan mo na para pantay.
Pero mamaya, bibili ako ng face powder. Yung ganito din, yung Cezanne, pero yung mas lighter lang na shade. Ngayon kasi, medyo hindi na bumabalik-balik ang sumpa sa aking face, sa mga pimples. Kaya, natatakot na ako mag-try. Kaya, inisip ko, mag-stick na lang muna ako dito. Yan lang, na-share ko lang. Ito na yung hair ko. Parang feeling ko ang iksi-iksi na. Pero, in fairness proud talaga ako sa pagkakagupit ko. Kasi, ang galing. Dati kasi, ang pangit talaga. Pati nung si Sam yung gumawa, ang daming lagpas-lagpas. Pati nga, yung dun na lang sa pagpastraightan ko ng buhok Kaya lang, dun talaga ako nagpapastraight kasi mura dun. Nasa 8,000 plus lang. Good morning, guys. Parang kita nyo ba? Ang puti-puti ng mukha ko doon sa vlog ko nung nakaraan. Or baka dito rin sa vlog na to. Ito yung ginagamit ko. Yung Cezanne na UV Clear Face Powder na number 2. So, natural siya. Pang summer ko nga to, gaya ng sinabi ko noon. Pag umiitim yung mukha ko during summer, dito ako nagsiswitch. Kasi ayan, nakikita niya, medyo ganyan yung kulay niya. Pero kung titignan yung ganyan, parang maputi siya, no? Kasi yung camera ko nga, parang automatic niyang pinapaputi yung mga bagay-bagay, yung mas pinapaputi lalo. So, eto sa personal, medyo dark siya sa kulay ng balat ko. Kaya, yun nga, nung pinahid ko na sa mukha ko, hindi na okay yung kulay, hindi na siya match. Tapos kahapon, pumunta ako sa drugstore, bumili ako ng bago. So, dalawa lang naman yung kulay nila. Ito yung nabili ko. Ang una ko agad napansin, na medyo may pagbabago sa packaging. Ayan, nakikita nyo ba? Ito parang may mga ganyang bilog-bilog. Tapos, ayan, very classy lang na details. Ito naman may pagka-cute, parang ma-flower-flower, no? Pero napansin ko ngayon lang na iba pala yung name kasi ito, UV Clear Face Powder. Ito naman, UV Silk Cover Powder. Pero, ito lang naman kasi yung andon na parang medyo kamukha nito. Kaya, ito agad yung kinuha ko kasi ito talaga. So, hindi ako sure kung nagpalit lang talaga sila ng pangalan, ng packaging, ganyan. Kasi, usually, hindi naman sobrang dami yung iba't ibang klase ng mga face powders. Parang, meron lang ata silang 2 o 3. Tapos, yung ganitong itsura, ito lang. So, hindi ko alam kung nagpalit ba sila. Pero, ito na nga lang yung andun. And 1 and 2 lang din yung kulay. So, which is, ito din, light. Tapos, yung isa, yung ganitong natural. Kaya, ito yung kinuha ko kasi hindi nga match sa akin yung isa. Pero, parang ang puti, no? Tingnan nyo naman, okay. Parang match siya sa leeg ko. Pero, tignan nyo naman yung balat ko. Ayan. 'Di ba? Parang, ayan. Ano ba sa tingin nyo, guys? Parang ano kasi, parang ewan, parang hallelujah. Ito rin mga beshi, bumili ako ng bagong lippy. Ito yung bagong labas ng Revlon na Revlon Kiss Glow Lip Oil, which is perfect for winter season kasi nakas maka-dry. So, as you can see, ayan, makinang-kinang siya na akala mo kumain ako ng sobrang mamantika. Pero, ayan, ganyan lang talaga yung itsura niya. Hindi ko alam kung it stays like this, na ganito ka-shiny. So, yun yung gusto kong makita. Pero, lately kasi, talagang gusto ko yung mga ganitong pa-shine-shine. Kaya gumagamit ako ng, pag naglalagay ako ng lipstick or lip tint, pinapatungan ko siya nito na Revlon Super Lustrous Magic Lip Essence. Kasi kinang-kinang din siya ng ganito. Pero, ito lang ang kailangan mo. Ganyan na yung itsura niya. Yan, gusto ko talaga yung makinang-kinang. Pero parang sobra pang pagkakalagay ko yan. And ang kinuha kong shade ay number 6 na kulay. Akala ko nakasulat kasi yung pangalan. Kasi dun sa tester, nun sa may nakasulat na kulay, pero yung kinuha ko is yung ma-orange. Kasi wala akong ma-orange. Meron akong ma-orange na in-order ko kasabay ng nito. So, yung orange version nito, kaya lang hindi maganda. Hindi ko alam kung yung binili sa internet ay talagang legit or what. Basta parang ito, nag-work naman siya sa akin. Pero yung kasama niya mismo, as in sabay sila, hindi siya maganda. Hindi siya dumidikit. Iba yung kapit. Tapos, parang, ewan ko, may warm feeling kapag ka-in-apply ko siya sa lips ko. Kaya hindi ko na ginamit. So, bumili ako ng isa pa dahil talagang gusto kong mayroon ding ma-orange. Ito naman yung sa Daiso na marami yung nag-ano nito, nagre-review nito. Ito yung
tint balm, sweet orange ng Daiso. Okay naman siya, kaya lang, hindi siya as in matingkad na kulay, kasi parang lip balm nga lang siya. Tapos, medyo dry lang din siya. And yung pink version nito, yun talaga yung gustong-gusto ko, kaya lang, ang dami kong ma-pink. Ayan, ang dami kong ma-pink, kaya parang, hindi ko naman kailangan. Kumbaga, this plus this, yung pampa-shine nga, okay na-achieve naman niya yung ganitong look. So, yung ma-orange yung wala ako, kaya ito yung kinuha ko. Ito, parang masyadong makapal. Gusto ko yung mas, yung mas light ng konti, yung mas ma-orange. Ito kasi parang red-orange, diba? Pero yung kinuha ko, ang talaga siya yung orange version. Meron din kasi siyang yung parang red-orange. So, ayun, baka sobra lang ang lagay ko. Book 19, chapter 11, page 24. Ayun, nag-aayos ako dahil manonood kami ni Sam ng movie Frozen 2. Kahapon, pumunta kami dun, kaya lang sold out. So, ngayon ulit, revenge. Dito kami sa loob ng base. Alam niyo kung bakit? Kasi dito, mas mura manood ng movie. Halimbawa, sa mga sinehan dito sa Japan, nasa 1.8, tas dito nasa 700, 800, gano'n. O, diba? Lakas maka-Frozen. And sobrang excited ako para sa darating na weekend. Dahil sa darating na Sabado at Linggo, merong Philippine Festival na gaganapin sa Yoyogi. Tapos, excited ako sa, alam niyo dati, pag pumupunta ako sa mga Philippine festivals, yung excited ako sa mga artista, yung makita ko yung mga singers, ganyan. Pero ngayon, mas na-excite na ako para sa mga reunion ng mga vloggers. Pero this year, konti lang yung kakilala kong pupunta. Or like, yung ibang mga kakilala ko, Sunday sila pupunta kasi may work sila ng Saturday. Pero ako talaga, Sabado talaga ako pupunta. So, ang alam ko lang na pupunta si Jackie, si Ate J.Ann, si Sis May Nagay na, oh my God, talagang thank you, sinalba mo ko. Kasi guys, sa Sunday, meron din pa-meet and greet si Miss Ann Klutz. Andito kasi siya, pupunta kasi siya dito sa Japan. Tapos nag-allot siya ng time para sa mga fans niya dito. Kaya, tapos yung parang rule kasi na bayad muna, magpapadala na muna ng pera. Pero ako, hindi kasi ako marunong magpadala. And kung magpapaturo na naman ako kay mama, I'm sure magtatanong yan, bakit? Sino yan? Para saan yan? Ganyan, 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 ganyan. Tapos pag sasabihin ko sa kanya na, kasi sa ganitong meet and greet, bayad muna. Sasabihin niya, nako, hindi, ano yan, scam yan, ganyan, ganyan. Kasi si mama, talagang praning yun. Alam niyo, sobrang mabilis mag-worry si mama. Kasi maraming beses na siyang naloko sa mga ganyan-ganyan. Although, talagang hindi ko iniisip na scam yun, ha? Totoo talaga yun. Legit talaga yun. Pero, alam ko lang, hindi ako tuturuan ni mama magpadala ng pera. Kaya, akala ko hindi ako makakapunta. Then, ayun, yung ibang friends ko nagtatanong kung pupunta ako o hindi. Tapos sabi ko, gusto ko sanang pumunta, kaya lang hindi ako marunong magpadala. And sis May Nagay siya yung suggest sa akin na babayaran na lang daw niya muna. Tapos, saka ko na lang siya mabayaran. Thank you, sis! Ayan. So, Sunday, pupunta naman ako sa pa-meet and greet ni Miss Ann Klutz. Alam niyo, medyo nakakahiya kasi hindi ako masyado nanonood kay Miss Ann. Kasi, alam niyo naman siguro, di ba, kapag small YouTubers tayo, di ba, pag nag-YouTube tayo, talagang yung oras natin nauubos na sa pag-support sa mga friends natin. It's not something na ayaw natin gawin. Gustong-gusto ko yung nanonood ng mga vlogs ng mga simpleng YouTubers. Kasi, dati, mahilig ako manood sa mga sikat talagang YouTubers. Kaya lang na-realize ko kasi na, yun, since dumadami na yung mga small YouTubers, mas nakaka-relate ako sa buhay ng mga small YouTubers. Kaya, parang mas nahilig na ako manood ng mga simpleng vlogs, ganyan. Kaya hindi ako nakakanood. Pero, syempre, Ann Klutz, sino ba naman ang hindi nakakakilala sa kanya, diba? And, yun, marami ako naririnig, super humble niya, ganyan. Basta, gusto ko siya ma-meet. Alam mo yun, napanood ko yung niya, yung interview niya doon sa ano ba yun, palabas ba yun? Basta yung in-interview siya about sa buhay ng isang vlogger, kung magkano yung kinikita sa GMA ata yun eh. So, pinanood ko yun. And, ayan, excite ako. Ay, akala ko talaga hindi na ako pupunta, pero buti makakapunta naman. So, sa Sabado, kita-kits! Babe! Yes? I'm thinking if I should put eyeliner or not. No eyeliner. You think I'm gonna cry? Yeah. Like, how sure are you? How many %? 92. 92, that high. What are you doing, babe?
Ito daw yung isusuot niya na socks dahil manonood kami ng Frozen 2. Yeah. Let it go, let it go. Ayan, nagmamadali na. 11:54 pa lang. Sabi niya kailangan alis kami ng 12. Ganyan yan lagi. Pag sinabing 12, mga 10 minutes before. Tapon, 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 tapon nyo. Basura nyo. Itapon nyo. Tapos makikipag-holding hand sa akin yan. Yan na, yan na, yan na. Yuck! Ew. Buti hindi sold out. Our spot! At eto na nga, tapos na akong manood ng movie. Ang ganda ng Frozen. Parang nagustuhan ko palalo si Olaf. Pero, tinanong ko nga si Sam kung alin yung mas gusto niya sa 1 and 2. Pareho kami ng sagot. Mas nagustuhan namin yung 2. So, what do you think about the Frozen 2? It was really good. If they make a third one, I hope it doesn't take 6 years. Yeah, and it reminded us of Team Lab, right? Yeah, there's a scene that was very Team Labish. Team Labish. Punta kami ngayon sa trabaho ni Sam. May kukunin daw siyang mga papel. Katakot. Wala masyadong ilaw. Pero, ayan, minsan may ganyang ilaw din kahit walang tao dito. Tapos bukas din yung heater. Yan, sa office na Sam. Yeah. Ayan, ginawa ko yan. Hi! At andito ako sa studio kung saan lagi si Sam nagtatrabaho. Show it to them. Yes. Ooh. When was the last time that I was here? It's been a while. Yeah. Before America. Before America. It's my first time this year, I think. Japanese lesson time! Ngayon, ituturo ko sa inyo ang ilang words na naman na nabanggit sa vlog na ito. Okay, so, lipstick sa Japan. Lipstick, maintindihan naman din nila yon, pero yung pag-pronounce lang, lipstick. Pero yung talagang tamang Japanese word para sa lipstick ay kuchibeni. Kuchibeni. Ma-share ko na din. Ang lips ay kuchibiru. Kuchibiru. Ang face powder. So, dito sa Japan, yung tawag din nila, face powder din. Pero yung pag-pronounce, face powder. So, alam niyo yon, yung pag-pronounce talaga ng mga Japanese, mas matigas. Kasi, hindi madali para sa kanila ang mag-pronounce ng English. So, yun, face powder. Tapos yung BB cream din, BB cream. Ang dami ditong mga words sa Japan na yung English, ganun din yung tawag nila. Like for example, shampoo. Shampoo din dito yon. Yung conditioner, conditioner din. Pero conditioner, ganon. Yung shampoo kasi, shampoo. Parang halos pareho. Tapos yung tissue, tissue din. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Sa next video ulit. Bye!